Picture. Tingin, picture kayo. Gumagapang. Gumagapang sa bangin. Bangin yan. Na-imagine ko to pag maraming tubig. First stop. Tinapay break. At saka ligo ng guide break. Oy, ligo na! Ay! Nabalik! Assault! Alam niyo na kung ba't naligo si Guyong kasi matarek. Ayun na yung view sa kabila. Wow. Puntay mo ba? Oh, punta na. Sabi, no Fernandez. Dito na lang si Gigapang. Ay, very good. Napakan, hindi. Be, sabi ko na eh. Nagkita rin kami. Kaya Or! Very good. Dami nakita to. Napakan to. Napakan mo. Bangin. Apat na unggoy ang kasama mo, hindi mo nakikita. Apat na unggoy ang kasama mo, hindi mo nakikita. Once again, here we are. Binabaybay ang Mount Shannon na puno ng kugon na taba-taba. Bumabalik ako.
mga kahoy or baka anuhan mo. See? Beautiful. Let's continue. Sige, kapag. Ganda ng view dito. Sige. Sige, dito lang. Akitin muna tong Shanong, Gong. Balik lang tayo dito. Dito. Dito tayo babalik. Akitin muna natin para makita nila. Oo, malapit lang. Para makita din dun sa kabila. Ooh. Woo! Ito yung yung cross na bundok na nakyatak namin yan. Ito yung Stanza, Laguna ng Stanza. Bridge ng Labrador. Itong isang bundok, ito yung Inang Sabel na sinatawag nila. Part ng San Gonzalo yan. Itong aakyatin namin, Inang Sabel pala yan Itong aakyatin namin, ito yung Larga Vista. Tapos yung isa, Yan ang kabila niyan ng ganyan. papuntahin mo kami dyan ngayon, Gong. Maaga pa naman. Diyan tayo.